Kamusta mga brad? Narinig nyo na ba ang lugar na Biringan? Marahil ang ilan sa atin ay makakasagot ng oo. Pero napuntaan mo na ba? Gugustuhin mo kaya? Halika at tuklasin natin ang hiwaga ng Biringan City. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga video at trivia na gaya nito. Ang Biringan ay waray na salita na ang kahulugan ay hanapan ng mga taong nawawala. Ayon sa alamat, ang Biringan ay matatagpuan sa lalawigan ng Samar, kung saan nasasakupan ang buong isla nito. Sa iba pang mga kwento ng matatanda sa Samar, ang Biringan ay tirahan ng mga engkanto. Isang napakayaman na lugar at syudad na may mataas na antas ng pamumuhay. Nahati ang uri ng mga nilalang sa Biringan sa mabuti at masama. May ilang mga residente sa Samar na nakaranas ng sapi o exorcism. Senyalis na isang nilalang mula sa Biringan ang sumapi sa tao na pamamaraan nila upang dalhin ang katauhan at espiritu ng individual sa Biringan City. Sa mga kwentong waray, may tatlong rason kung bakit nangunguha ng tao ang mga taga-Biringan. Maaring dahil sa kinikilusan nilang kapaligiran, maaring ding nagustuhan ka nila, at maaring naawa sila sa'yo. Ang kwento ng Biringan ay ilan lamang sa mga kwento ng kababalaghan na puno ng misteryo. Ito ay kwento ng isang syudad na nakakamangha at kahanga-hanga, pero hindi lahat ay nakakakita. Biringan City, ang tawag dito. Sinasabi ito ay nasa kalagitnaan lamang ng Gandara, Tarangnan at Pagsanhan, Northern Samar. Maganda sa Biringan, may matataas na gusali na ang ilan ay elegante ang pagkakatayo na halos maihahanay mo sa mga maunlad na syudad sa ating mundo. Naggaganda ang mga ilaw at makabagong mga kagamitan. Pero ang mga nakatira dito ay di umano mga engkanto at kanilang mga anak mula sa tao. Ayon sa mga kwento, ang Biringan ang bayan ng mga engkanto at mga katulad nilang nilalang. Ang mga engkanto ay may kapangyarihan umano na magpalit ng anyo at maaari ring magmukhang tao, pero walang guhit sa pagitan ng ilong at bibig. Isa ito sa mga lumang kwento na naugnay sa Biringan City. Taong 1983, si Carolina ay nag-aral sa Maynila. Kung titingnan mo si Carolina, mapapansin mo ang angkin nitong kagandahan at katalinuhan. Bukod sa napakaganda at napakatalino nito, napakayaman din ito. Isa sa mga naging kaibigan ni Carolina ang naglahad ng kwentong ito at itago natin sa pangalang Socorro. Patapos na ang semester nang inimbitahan ni Carolina ang kanyang mga kaibigan. Tinanong nito kung taga saan si Carolina at nasabi nga nito na siya ay taga Biringan, Samar. Mayaman si Carolina kaya sagot na din niya ang pamasahe papunta at pabalik ng Maynila. Gayunpaman, hindi nakasama si Socorro dahil hindi ito pinayagan. Matapos makapunta sa Biringan si Carolina at ang tatlo pa nitong kaklase, wala nang narinig pang balita sa kanila. Masugid na hinanap ang mga ito sa Samar.
namangha sila ng malamang walang syudad na nagngangalang Biringan dito. Ilang taon ang lumipas, isa sa kapatid ng mga nawala ay nanaginip na sinasabi umano nito na siya ay nasa Biringan na at masaya na siya dito kasama si Carolina. Ganun din ang sinasabi ng sulat na natanggap naman ng isa sa pamilya ng mga kasama ni Carolina. At ikinuwento na ang Biringan ay napakalaking syudad at may anak na siya. Napangasawa niya ang pinakamayamang engkanto sa Biringan. Mayigpit na ipinagbabawal banggitin ang pangalang Biringan sa Samar. Bakit? Dahil maaari kang kunin ng syudad. At kapag nasa Biringan ka na raw, magdasal ka hanggat kaya mo dahil ibig sabihin nito, ikaw ay sinasakyan na at kailangan mong labanan. Meron pang isang kwento tungkol sa isang magandang babae sa Katbalogan City na iwalay sa asawa. At mayroong tatlong anak noong dekada 70. Isang araw, ay naaksidente umano ang kanyang sinasakyang kotse na nagresulta sa kanyang pagkasawi. Pero hanggang ngayon marami pa rin nagpapatunay na nakikita nila ang babae sa lugar. Merong nagsasabi na siya na ang reyna ng mga engkanto. Dito nagsimula ang ideya na mayroong kalahating tao at kalahating engkanto. Hanggang ngayon, ang syudad ng Biringan ay patuloy pa ring mahiwaga. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kabayan, maaari bang i-click mo na ang like and subscribe button sa ating YouTube channel at click like and follow naman sa ating Facebook page.